Ayan mga kasinag, good morning. Salamat pala sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang maliwanag na araw ngayon. Mga kasinag, pupunta pala kami sa Barangay Bubuan. Bibili kami ng bahog ng baboy. Kasi yung baboy namin hindi pa kumakain. Yung alaga namin baboy. Kasama ko pala si Mrs. Ayan. Kaalis lang namin sa bahay. Iwan yung tatlo naming chikiting dun. Si Bagwis mga kasinag, mamaya ko lang ipakita sa inyo pagbalik ko. Kasi wala siya ay kung hahanapin ko matatagalan kami. Kaya nagmamadali lang kayo mga kasinag. Kala ko mahuhulog sa tubugan ng kalabaw. Hindi pala. Ayan. Ang ganda ng umaga ngayon mga kasinag. Napakatahimik, napakaaliwalas. Ayun mga kasinag, naalala ko pala. Ito mga kasinag, may nag-comment nung nakaraan sa vlog ko. Nagtatanong sila kung ano ito, kung pandan. Ito mga kasinag, hindi yan pandan. Kung tawagin ito sa amin dito, bariw. Yan may mga tinik yan sa gilid. Pati yung sa ilalim, napakatinik yan mga kasinag. Yung isang klase nito mga kasinag, yung yung kalagimay, yung ginagawang banig. Ito bariw yan, hindi yan. Yung isang klase niyan mga kasinag, ginagawang banig. Ang dami niyan mga kasinag dito, bariw na yan. Ayan comment nga kayo mga kasinag, ang tawag dito sa inyo. Ayan mga kasinag, puro bariw yan. Ayan, tumataas siya ng ganyan kataas. Tapos namumunga rin siya. Saan tayo dadaan? Dito o dito? Ito kasi mga kasinag na daan ito, papunta ito doon sa bungalow, yung may balo. Diretso yan doon sa Halabang Baybay. Ito naman, papunta doon sa Langkaan. At kasi, hihiramin ko pa yung kalabaw ni Bayaw. Doon ko ikakarga yung 2 sakong feeds. Dito na tayo, kasi andito na si Mrs. Ayan mga kasinag ko. Yan, kaya dito na tayo dadaan. Mas malapit kasi ito, shortcut to Ayan mga kasinag, papasok na tayo sa kagubatan. Sa mga request ng viewers dyan, na pag magbablog daw ako, ituto ko naman daw sa mga dinadaanan ko. Ayan mga kasinag, dito na tayo sa loob ng kagubatan. Ayan may dahat pa, salot na dahat. Napakatalas yan mga kasinag. Ito naman yung galyang. Sa inyo mga kasinag, anong tawag niyan? Galyang yan, masarap yan mga kasinag. Yan mga kasinag, malapit na tayo. Lapit na tayo kila Bayaw. Gubatan pa rin mga kasinag. Puro gubat talaga dito, kagubatan pa. Kaya kahit paano itong lugar na ito ay virgin pa, virgin forest. Dito na tayo mga kasinag Kaya ako nagpunta dito mga kasinag hihiramin kasi namin yung kalabaw. Hindi ko naman kayang pasanin yung bahog ng baboy punta sa bahay. Ayun, may sounds pa. Baka makaperate ako nito mga kasinag. Saglit lang stop ko muna kasi may tugtog Ayan mga kasinag, kararating lang namin. Pinapatay ko muna yung sounds. Ayan pala si MG, yung anak ni kuya, anak niyang bunso. Tapos tayo naman si Kabox. Kabox, kaway ka nga dyan Kabox. Ayan si Kabox, naglilinis. Shoutout pala kay Ator Villanueva. Boss, alam ko mapanood mo ang video na ito. Ito yung pinapagawa yung bahay. Tapos ito yung mga nililinisan ni Bayaw. Yan, nilinisan ito yung area na ito hanggang dun. Pero malinisan pa yan. Hindi namang matataas gano'n yung mga damo. Baba pa naman. Sila kuya. Wala pala si Bayaw dito mga kasinag. Ang nandito lang ay yung anak niya. Tapos si Kabox. Hiramin pa naman sana namin yung kalabaw. Si Bayaw pala, pumunta ng Pamintan. Kasi anong gagawin sa Pamintan? Magkukuha pala mga kasinag si Bayaw ng grass cutter doon sa isla, sa Pamintan.
Kasi yun ang gagamit niyang palinis dito. Sa limunan, dito sa kalamansian. Anong almusalan natin? Wala tayong almusalan, Kabox. Ayos ang lutuan dito mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Yan ang lutuan dito mga kasinag. Pag nasa probinsya ka, ganyan lang ang lutuan. Di ba? Ayan mga kasinag, habang inaantay ko si Bayaw, dalhin natin 'to ating espada. Habang inaantay natin, titingnan namin muna yung langka dito. Kung may hinog, may makain-kain man lang. Lugi ako mga kasinag. Ayan si Kabox, nakasakay sa kalabaw. Ayan. Ako hindi nakasakay, naglalakad lang. Ayan. Tingnan natin ito langka. Ito baka hinog na. Ayun. Ayan yung langka mga kasinag. Tingnan natin. Ano? Yung sa taas. Tama yan. Akyatin mo na. Sumama ka eh. Kaya ikaw ang tagatingin. Wala. Ayun! May bunga. Meron. May bunga. Hinog na kaya? Ha? Ayan, may mga bunga Kataba nga. Daw. Hindi pa Daw, kulubot na ang puno. Daw. Ay, hindi pa. Dito sa amin mga kasinag, pag nagtitingin ng pinya, malalaman mo kung medyo hinog na ang pinya. Titingnan nyo kung yung puno niya ay kulubot na. Kahit ganyan siya mga kasinag, pag kulubot na yung puno niya, matamis na yun, hinog na yun. Sa puno namin tinitingnan, hindi sa mata. Talas yung dahat na yan. Sa alot yung dahat na yan eh. Iba-iba palang tawag nila dyan, mga sinag viewers ko. Iba-ibang tawag nila. Walang bungang ba? Ayan mga kasinag, ito, tawag tama-tama. Ito yung bago, na puno ng bago. Ayan mga kasinag, may bunga siya. Yan. Di ba? Dilaw na. Masarap ito mga kasinag, parang mani ito. Pag niluto. Ayan, kukunin natin. Pagluto na, masarap ito. Ihawin natin mga kasinag. Kahit inihaw, pwede siya. Ayun pa, sa taas. Tapos yung talbos dito mga kasinag, ay napakasarap gulayin. Ayun, meron pa. Ay, yan. Para itong mani mga kasinag, pag niluto, yan yung bunga nito. Yan, wala na. Ayun, ito pa pala. Ang dami yan Yan yung tinatawag na puno ng bago dito sa amin. Mga kasinag, langka tayo. Kain tayo ng langka. Ayan, tikman natin kung matamis pa na. Ayos, pwede na pagtyagaan. Ito lang yung nakuha namin lang mga sinag. Pero matamis naman, maliliit lang yung mga pisog niya. Yan may mga damage kasi. Mga kasinag, ito na pala yung buto ng bago na kinuha natin. Ito yung bunga. Inihaw ko na lang siya. Pwede naman siya sangagin, kaso inihaw ko na lang. Tikman natin. Kaso napasubra yata yung ko, ihaw, natutong. Sarap, kahit may pait-pait. Nasobrahan ko siyang ihaw. Ayan. Ganito ang klase niya mga kasinag, pag binuksan mo para siyang mani. Ayan. Ito yung laman niya. Ayan Masarap siya, masarap. Sa mga susunod mga kasinag, kukuha tayo ng maraming to. Ewan ko mga kasinag kung sa mga viewers ko dyan,
Hindi ko alam kung meron sa inyo ng ganito. Comment nga kayo mga kasinag kung anong tawag sa inyo nito. Yung puno ng bago. Ganito yung bunga niya. Pag nabalatan mo, ganito na siya. Parang mani. Kanina mga kasinag, yung kinuha natin siya, kulay dilaw bagay ito. Ngayon, babalatan nyo yun. Tapos yung pakabalat mo, may isa pa siyang balat. Yung parang ano rin sa sanyog yung bao. Tapos yung laman niya, yan. Ito na mga kasinag. Sarap. Ayan mga kasinag, tayo na. Nag-chat na kami doon sa kay Bayaw na hirami namin kalabaw, okay daw. Kaya bibili na tayo ng bahog mga kasinag. Let's go! Ayun mga kasinag, bibili na kami ng bahog ng baboy. Nandito na kami sa barangay. Guys, hindi muna tayo. Mamaya lang mga kasinag, update ko na ulit kayo mamaya. Buhatin ko muna yung bahog ng baboy. Ay mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya pagdating doon sa bagong beach dyan. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa Halabang Baybay. Ayan, ipakita ko muna sa inyo habang nagkabante yung kalabaw. Ipasilip ko ulit sa inyo ang ganda ng baybayin na ito mga kasinag. Di ba? Napakaganda. Kalmadang-kalmada na ngayon ang dagat mga kasinag, kaya maganda na. Yan. Pinasilip ko na sa inyo mga kasinag yung ganda ng baybayin na ito. Saka dyan mga kasinag, sa kabila na yan, nire-renovate na yan. Ginagawa na yung resort. Tiyatayuan na ng mga establishmento. Ando yung kalabaw mga kasinag. Dasi misis nauna na sa akin. Yan mga kasinag, update ko na ulit kayo mamaya. Pagdating ko, ipakita ko sa inyo si Bagwis. Kasi medyo mainit na ang panahon. Ayan mga kasinag, mamaya lang ulit. Mga kasinag, habang nagpapahinga kami dito, pagod na rin kasi yung kalabaw na si Unyo. Pinuntahan ko yung langkaan dyan. May nakuha akong 3 hinog na langka. Kasi yung iba may damage na. Titingnan natin. Pero ito mga kasinag, nagpaalam naman ako doon sa puno. Nagpumayag daw yung puno, kaya kinuha ko na. Tingnan natin mga kasinag, baakin natin. Tingnan natin ha. Uy! Panalo! May damage sa kasi yung mga kasinag mo. Daw. Ayan mga kasinag. Alam nyo mga kasinag, ako ang vlogger na parakuha ng langka. Itong merendala namin, napagod kasi kami. Tamis. Kasinag Ayan mga kasinag, update ko na ulit kayo mamaya pagdating ko sa bahay. Kakain muna kami ng langka. Yun mga kasinag, kararating lang namin. Ayan si Unyo. Pagod na pagod si Unyo. At naya naman si Mrs. Tingnan natin si Mrs. dito. Ayan si Mrs. Sama yung anak kong lalaki. Natago si Mrs. Ayaw pakita sa camera. Masyadong mahihain mga kasinag. At si Bagwis mga kasinag, dito ko natanawan. Hindi ko na hahanapin kasi nakita ko na. Nasaan si Bagwis? Ito. Nandito si Bagwis mga kasinag.
Mainit na. Mas 12 na yata. Bagwis. Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Dito. Dito tayo. Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Hello Bagwis. Huh? Ano? Anong ginawa mo nung umalis kami? Ha? Anong ginawa mo dito? Ha? Umalis kami ah. Anong ginawa mo? Ha? Anong nahuli mo? Naghunting ka? Anong nahuli mo? Ha, Bagwis? Anong nahuli mo? Umalis ba kami? Nagbantay ka dito, ha? Binantayan mo dyan? Wala ka pa rin nahuhuli, Bagwis. Mahina, Bagwis. Wala ka pang nahuhuli. Napakitang gilas ka nga sa mga viewers natin dyan, Bagwis. Bagwis, hi ka nga sa mga viewers natin dyan. Bagwis, ha? Ha? Wala yung pagkain, oh. Yung. Mamaya mga kasi papakainin ko yan. Kasi kahapon may nahuli akong pugo. Pugo yung ipapakain ko dyan mamaya. Kagabi kasi wala akong nahuli na daga. Yan. Kaya ang umaga, ang kinain naman niya yung ibon na bato-bato. Kasi may nahuli akong ibon na bato-bato eh. Yun ang pinakain ko sa kanya kaninang umaga. Mga kasinag, nakita niyo naman si Bagwis. Malusog at masigla pa rin. Salamat pala sa lahat ng inyong magandang comment dyan. Ayan mga kasinag, maraming salamat pala sa inyong sinag sa pagbibigay sa akin ng liwanag at para kay Bagwis. Ayan, maraming salamat sa inyo. Magpapahinga muna ako mga kasinag at kararating lang namin. Mainit kasi ang panahon. Papakainin pa namin yung alaga namin baboy kasi hindi pa namin napakain yung kaninang umaga. Kasi wala ang bahog. Bumili nga tayo ng bahog dun sa barangay ng Bubuan. Ayan mga kasinag, thank you so much.